Chofer ng sundalo sa Ukraine biglang sumabog. May nakaligtas kaya mula sa pagsabog? Ang detalye po ng balitang yan na ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Pilipinas sa nawagan ng pagbaba ng tensyon sa Middle East. China Coast Guard may binomba na naman na BFAR vessel sa Zambales. Mga armas na ginagamit ng Israel at Iran sa kanilang giyera, ating alamin. Bombing attack ng Estados Unidos sa 3 Iranian nuclear facilities inulan ng kritisismo. At ating kilalanin ang mga tinanghal na 2025 NBA champions. They still run it out. Ipinanawagan ng Pilipinas sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs o DFA ang de-escalation sa tensyon sa Middle East. Kasunod po yan ang pambobomba ng Estados Unidos sa nuclear facilities ng Iran nitong weekend. Binigyang diin ng DFA na dapat isulong ang diplomasya para sa rehiyon para maiwasan pa ang paglala ng hidwaan dahil sa maaring mapinsala pa nito ang regional at international peace and security. Batay sa datos ng gobyerno, halos nasa 30,000 mga overseas Filipino workers o OFWs na nagtatrabaho bilang caregivers ang nakarehistro sa Israel habang mahigit naman sa 1,100 ang nasa Iran. Isa ang Pilipinas sa top labor exporting nation sa mundo kung saan mayroon itong 10 milyong skilled and unskilled workers na nakakalat abroad. Malaki naman ang ambag ng remittances ng mga OFWs sa foreign exchange flow ng Pilipinas na aabot sa mahigit $35 billion kada taon. Binigyan din ng DFA na matagal ng prioridad ng ahensya at ng gobyerno ng Pilipinas ang kapakanan at kaligtasan ng mga OFWs sa rehiyon. Kinonde na po ng Philippine Coast Guard o PCG ang panibagong insidente ng pambobomba ng tubig ng China Coast Guard o CCG sa 2 barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR malapit sa Bajo de Masinloc sa Zambales. Tinawag ng PCG na isang malinaw na paglabag sa batas ang ginawang harassment ng CCG sa 2 BFAR vessels. Ayon kay PCG spokesperson Commodore J. Tariela, naganap ang insidente sa layong 15.6 hanggang 18.1 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc na nasa loob ng Exclusive Economic Zone o EEZ ng Pilipinas. Binomba ng tubig ng CCG vessels ang BFAR vessels 4203 at 3105 at ang BRP Datu Tamblot at BRP Datu Taradabit hanggang nagsasagawa ng resupply mission sa mga fisherfolk malapit sa Scarborough Shoal. Muling ipinunto ni Tariela na karapatan ng Pilipinas na maglayag at mangisda sa lugar dahil territorial sea pa rin ang lugar ng Bajo de Masinloc. Alinsunod na rin sa Philippine Maritime Zones Act, sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at maging sa 2016 Arbitral Award na iginawad sa Pilipinas. Pinabulaanan naman ng PCG ang aligasyon ng CCG na lumabag umano ang Pilipinas sa soberanya ng China. Paliwanag ni Tariela, ang deployment ng BFAR vessels ay bahagi ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang seguridad at kabuhayan ng mga Filipino fisherfolk sa West Philippine Sea. Bumisita sa Pilipinas ang isa sa pinakamalaking warship ng Japan, ang JSISE, isang Hyuga-class destroyer.
Dumaong ang Japanese warship sa Manila Port bilang bahagi ng Indo-Pacific deployment nito ngayong taon. Ayon sa Japan Maritime Self-Defense Force, kaya ng JSISE na mag-accommodate ng mga military helicopters. Ilan narito ang SH-60K. Higit pa rito ay equipped din ang barko ng dekalibreng anti-submarine and anti-aircraft capabilities para maging malakas ang presensya nito sa rehiyon. Kasama ng JSISE ay ang JS Suzunami, isang Takanami-class destroyer ng Japan Maritime Self-Defense Force. Binigyan din naman ni Rear Admiral Natsui Takashi, ang commanding officer ng Escort Flotilla 4, na layo ng kanilang pagbisita sa bansa ay para isulong ang regional security at cooperation. Isang pagkakataon rin anya ito para palakasin ang joint training exercises sa pagitan ng puwersa ng Pilipinas at ng Japan, lalo na epektibo na ang Reciprocal Access Agreement ng dalawang bansa. Good news naman po para sa mga Filipino seafarers dahil may alok na libreng sakay sa inyo ang Metro Rail Transit Line 3 at maging ang Light Rail Transit Line 2 sa June 25. Araw po yan na Miyerkules. Ito ay pakikibahagi ng gobyerno sa selebrasyon ng Day of the Filipino Seafarer. Ang free trips ay magsisimula mula alas 5:30 ng umaga hanggang matapos ang operasyon ng MRT. Habang sa LRT Line 2 naman, ang free trips para sa mga seafarers ay mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Para po ma-avail ang free rides, payo ng Department of Transportation na ipakita ng pasahero ang kanyang seafarer's record book, identity document at seafarer's identification booklet. Para naman makagaan muna sa mga motorista, pumayag ang mga kumpanya ng langis na magpatupad ng unti-unting dagdag presyo sa mga produktong petrolyo ngayong linggo. Ayon sa inilabas na advisory ng Shell Philippines at Sea Oil, magpapatupad sila ng 2 rounds ng price hike. Ang unang round ay ipatutupad sa June 24 habang ang ikalawa naman ay sa June 26. Bukas, itataas ng oil industry firms ng 1.75 ang presyo sa kada litro ng gasolina, 2.60 sa diesel at 2.40 naman sa kerosene o gaas. Samantala, pareho pa rin ang presyo ng price hike na ipatutupad sa ikalawang round ng adjustment. Ang nakaambang price hike ay epekto pa rin ng gyera sa pagitan ng Israel at Iran. 127 overseas Filipino workers o OFWs po ang naaapektuhan ng mga panibagong missile attack ng Iran sa Israel. Ayon sa Philippine Embassy sa Tel Aviv, 118 OFWs naman ang nailikas na sa mas ligtas na lugar, habang 253 mga Pilipino ang humiling ng repatriation sa Philippine Embassy. Bukod pa po ito sa 50 OFWs na inaasahang uuwi na ng bansa. Matatanda ang nagpakawala ng missile drones ang Iran patungong Israel noong June 22 kung saan 8 Pilipino ang nasugatan. Batay sa datos ng gobyerno, hindi bababa sa 30,000 Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Israel. Kung kaya patuloy po ang panawagan ng Philippine Embassy sa mga Pinoy sa Israel na maging alerto at sundin ang lahat ng opisyal na protocol para sa kaligtasan. Kaagad din anilang makipag-ugnayan ang mga OFW sa embahada kung nais nilang makahingi ng tulong o sumali sa voluntary repatriation program. Susunod, gaano kahanda ang Iran, Israel at Estados Unidos para sa potensyal na paglaki ng gyera sa Middle East? Ating alamin. Desisyon naman ni US President Donald Trump na bombahin ng Iran inulan ng batikos. At Iran nagbabalang isarang Strait of Hormuz. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
usap-usapan. Alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Every morning is a new story with Kada Umaga. Your favorite morning show, ito po ang Kada Umaga! Surprise performances, latest trends, expert hacks, and exciting games. Be ready to be part of the Kada Squad and enjoy your morning with Diana, Emma, and Pia. Kada Umaga, Monday to Friday, 10 a.m. to 12 noon, only on NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. We are now open for business. It is a signal to the world. We are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Dahil walang hinto ang balita, Financial straits. mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang NET25. Matatag, matapag, matapak. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Patunay po ng paglaki ng giyera sa Middle East ay ang pambobomba ng Estados Unidos sa 3 nuclear bases ng Iran sa Fordo, Natanz at Isfahan. Sa harap kasi ng umiiral na girian ng Israel at Iran ay opisyal nang sumali ang Estados Unidos sa pamamagitan ng Operation Midnight Hammer. Gamit ang B-2 bomber, pinatamaan ng US sa mga nasabing bases ng GBU-57 Massive Ordnance Penetrator o MOP para pasabugin ang mga underground facilities ng Iran. Sa patuloy na paglala ng tensyon sa Middle East, inihayag ng mga military analysts ang posibleng senaryo sa mga missile strikes sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon sa mga military analysts, gumagamit ang Israel ng iba't ibang defense systems para madepensahan ang kanilang teritoryo, habang ang Iran naman ay may malawak na arsenal para patamaan ang kanilang kalaban. Ayon sa military book ng International Institute for Strategic Studies, ang attacking force ng Iran ay binubuo po ng drones at missiles katulad na lamang ng Shahed 136, EMAD ballistic missile, Fatah hypersonic ballistic missile at ang long-range ballistic missile na Qora Mamshar. Batay naman sa estimates ng think tank, maaaring sa kabuuan ang Iranian forces ay may 3,000 ballistic missiles. Sa harap nito, handa naman ang Israel na kontrahin ang mga missiles ng Iran sa pamamagitan ng kanilang mga defense systems na inilatag. Una po sa listahan ng Israeli Defense Arms ay ang Arrow 3 Interceptor. Ang missile na ito ay kayang paliparin sa layong 2,400 kilometers para kontrahin ang mga long-range ballistic missiles. Mahalaga rin ito para sa pagkontra ng mga pag-atake mula sa Iran at Yemen. Sunod naman ang Arrow 2. Ang missile naman pong ito ay mas naunang bersyon na missile at kayang paliparin ito sa layong 70 kilometers para kontrahin ang mga short and medium range ballistic missiles. Meron din silang tinatawag na David Sling para naman kontrahin ang mga medium ballistic missiles at may range na aabot sa 300 kilometers. At sa huli, ang tanyag na Iron Dome defense system na kayang kumontra sa mga short-range ballistic missiles na mula sa Gaza sa range na 70 kilometers.
Batay po sa Israeli military, ang interception rate ng Israel sa ballistic missiles ay nasa 93% at mula sa 397 missiles na pinakawalan ng Iran, nasa 30 lamang ang tumama sa Israel noong June 17. Sa harap ng malaking depensa ng Israel, binigyan din naman ni Center for Strategic and International Studies Missile Defense Project Director Tom Caraco na hindi kapabilidad ang tinitignan ngayon sa hidwaan ng Israel at Iran, kundi kapasidad. Ayon sa ulat ng isang US official, posible maubusan ng Arrow 3 interceptors ang Israel. Ang mga missile warheads na ito ay mahalaga para madepensahan ng Israel mula sa mga ballistic missiles ng Iran. Batay naman sa presyong ibinigay ng Israeli Aerospace Industries, nagkakahalaga ng mahigit $2 million ang isang piraso ng Arrow Interceptor habang matagal na panahon namang kailangan ilaan para mabuo ang isang warhead. Giit din ng mga eksperto na mas mahirap at magastos buuin ang mga defensive weapons kumpara sa mga offensive weapons. Kaya naman, isang dahilan na rin ito para pinsalain ng Israel ang missile at drone capabilities ng Iran sa lupa sa gitna ng kanilang aerial campaign. Kinumpirma naman po ng IDF na nasa 1/3 ng Iranian missile launchers ang kanilang na-dismantle na. Tinukoy naman ng mga analysts na pamilyar sa bilang ng arsenal ng Iran na mas marami pa rin ang bilang ng mga missiles ng Iran. Ipinahayag naman ng Israeli Defense Forces na handa silang hawakan ang anumang senaryo, subalit kanilang ipinunto na hindi sila magbibigay ng komento hinggil sa munitions. At para palakasin naman ang depensa ng Israel, nag-deploy ang US ng kanilang THAAD system na kaya mag-intercept sa layong 124 miles at mga destroyer-class warships na kaya namang kumontra laban sa mga SM-2, 3 at 6 range missiles. Nakabantay din po ang F-15E at F-16 fighter jets ng Estados Unidos para pabagsakin ang iba pang mga drones at missiles. Sa huli, katulad ng Israel, limitado rin ang mga munitions ng Estados Unidos. Naniniwala naman ang mga military analysts na posibleng unahan na lamang ng Israel at Estados Unidos na puntiryahin ang sources ng arsenal ng Iran bago pa maubusan sila ng munitions sa gitna ng kanilang laban sa Middle East. At noon ngang Sabado ay binomba ng Estados Unidos ang Iran. Kinumpirma ni Pangulong Donald Trump na pinasabog ng US ang 3 Iranian nuclear sites at sinabing mas madali nang atakihin ang Tehran sa mga susunod na pagkakataon. Narito ang report ni NET25 correspondent Anna Cui. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordo, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Noong Sabado, sinabi ni President Donald Trump na kinumpleto ng Estados Unidos ang pag-atake nito sa 3 nuclear sites ng Iran, Fordo, Natanz at Esfahan. Sa kanyang pahayag sa bansa, Sabado ng gabi, sinabi ng Pangulo na ang mga pangunahing pasilidad nuclear ng Iran ay winasak at binura ng buong buo ng US. Dagdag nito, mas malawak at mas madali nang maisagawa ang mga pag-atake sa Iran sa mga susunod na pagkakataon. آمریکایی‌ها ادعا کردند که بمب افکن‌های بیدو آوردن، یعنی 30 بمب 14 تنی GBU 57 بر فوردو ریختن. این یعنی 15 تا بمب افکن باید وارد ایران شده باشه و رفته باشه. اما شواهد میدانی، چیزی که ما در اختیار داریم، تایید نمی‌کنه انفجار ویژه‌ای، صدای ویژه‌ای، لرزش ویژه‌ای. پس ممکنه در سابقه رئیس جمهور آمریکا هم زیاد هستش که بلوف بزنه، بزرگنمایی بکنه. Kinumpirma naman ng Iranian state-run IRNA News Agency ang mga pag-atake sa pasilidad nuklear ng bansa.
Ayon kay Hassan Abedini, Deputy Political Director ng Iranian State Broadcaster, matagal nang in-evacuate ng pamahalaan ang 3 pasilidad nuklear na ito. Anya, walang malaking epekto ito sa bansa dahil inalis na nito ang mga materyales mula doon. Ayon naman sa Atomic Energy Organization ng Iran, hindi ito titigilan ang trabaho sa kabila ng mga pag-atake ng US. Sinabi rin nito na ang pambobomba ay isinagawa ng mga kalaban ng Iran at lumabag sa batas internasyonal. حالا رئیس جمهور آمریکا صراحتاً اعلام کرده که دست به این جنایت بزرگ علیه ملت ایران زده و حالا دیگه ایران خط قرمزی نداره. حالا جمهوری اسلامی ایران تمام پایگاه‌های نظامی آمریکا در منطقه، تمام 40 تا 50 هزار پرسنل نظامی آمریکا در منطقه رو هدف مشروع میدونه. این بازی رو آمریکا شروع کرد و وارد جنگی شد که به اون ارتباطی نداشت. Kaugnay nito, umani ng pambuong mundong kritisismo at pag-aalala ang pambobomba ng Washington sa Iranian nuclear sites. Gayon din ng matinding banta mula sa Tehran. Noong linggo, sinabi ni Iranian Foreign Minister Sayed Abbas Araghchi na mapangahas ang pag-ataking ito at tatapatan ng walang hanggang pagganti. Ani Araghchi, gagawin ng Tehran ang lahat upang gumanti. The Islamic Republic of Iran condemns in the strongest terms the United States' brutal military aggression against Iran's peaceful nuclear facilities. So we were in diplomacy, but we were attacked. Well, I think I'm not in a position to reveal what we are going to do in response to what Americans did last night. I just talked about the fact that NPT failed to protect Iran from and its peaceful nuclear program, and this is a serious challenge. Samantala, sinabi naman ng Israel Defense Forces o IDF na na-detect nito ang paglulunsad ng missiles mula sa Iran matapos ang US strikes sa Iranian nuclear facilities. Ayon naman sa Iranian state media, walang senyales ng kontaminasyon sa nuclear sites sa Esfahan, Fordo at Natanz matapos ang US airstrikes. Kaugnay na insidente, nagpahayag ng pagkabahala si UN Secretary General Antonio Guterres. Sinabi nitong nakakaalarma ang paggamit ng puwersa ng US laban sa Iran. Inalala rin ni Guterres ang mapanganib na epekto nito sa mga sibilyan sa rehiyon sa mundo. Hinimok nito ang member states na tumulong i-de-escalate ang sitwasyon. Maraming pamahalaan ng mga grupo ang nagkondena sa pambobomba ng US sa Iran. The bombing of Iranian nuclear facilities by the United States marks a perilous turn in a region that is already reeling. We must act immediately and decisively to halt the fighting and return to serious, sustained negotiations on the Iran nuclear program. We need a credible, comprehensive and verifiable solution, one that restores trust, including with full access to inspectors of the IAEA as the United Nations technical authority in this field. Sa kasalukuyan, isang araw matapos ang pag-atake ng US sa Iran, maoobserbahan din ang pag-aalala ng mga residente ng bansa sa kagulat-gulat na hakbang na ito ng gobyerno. Ito ay habang nag-aantay ng buwelta mula sa Tehran. Ana Cui, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kumikilos ang kanyang administrasyon para sa agaran, ligtas at maayos na repatriation ng mga Pilipinong nadadamay sa digmaan sa pagitan ng Israel at Iran. Itinaas na ng gobyerno ang Alert Level 3 sa parehong bansa. Inatasan din ni Marcos Jr. ang mga ahensya ng gobyerno na alalayan ang mga OFW sa oras na makabalik sila ng bansa. Ilan sa mga matatanggap nila ay food packs, accommodation, financial assistance, livelihood support, medical assistance at training vouchers. We have raised Alert Level 3 in Iran and Israel. I have directed all concerned government agencies to take the necessary steps to ensure the safe, timely, and orderly return of our Filipino workers who wish to avail of the voluntary repatriation program.
In Israel, we have already provided food packs and financial help to our kababayans. Many are staying in our migrant workers' office hostel with more space ready should it be needed. We are processing over 200 requests for repatriation, and we are moving quickly to bring them home, while others have opted to remain at work. We continue to monitor our OFW caregiver who remains in hospital, stable but still on oxygen support and a ventilator. We are in touch with her family and are making sure she gets the care that she needs. In Iran, our embassy is preparing for the repatriation of an initial batch of 8 Filipinos in the coming days. Upon arrival in the Philippines, they will receive immediate support from the government, including 150,000 pesos in immediate assistance, some accommodation, transport, and livelihood support with training vouchers to help them recover and to start again. Sinabi naman ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nakatakdang makipagpulong si Pangulong Marcos Jr. sa kanyang economic team. Ito anya ay upang suriin ang potensyal na epekto ng tumitinding labanan sa pagitan ng Israel at Iran. Partikular na tatalakayin sa nasabing pulong ang mga contingency plans sakaling patuloy na tumaas ang presyo ng langis dahil sa kaguluhan sa Middle East. Actually po, pinababatid ko po sa inyo na magkakaroon po ng meeting ang economic team with the President. At maibibigay ko po sa inyo ang detalye kung anong po ang mga plano bukas. Una-una, ang gustong iparating ng Pangulo, handa po tayo sa anumang mangyayari at lahat po ng pangangailangan ng taong bayan ay tutugunan po ng pamahalaan. At wag po sila mag-alala dahil ang gobyerno po ngayon ay nagtatrabaho para sa ating lahat. Si An Gyubak ang napipisil na maging defense chief ni South Korean President Lee Jae-myung. Sa mga nakalipas na administrasyon, malimit na mga retiradong general ng militar ang nauupo bilang defense chief. Pero kumpiyansa si President Lee na magagampanan ni An ang tungkulin nito bilang kauna-unahang civilian minister of national defense. Ayon sa political experts, isang formality na lamang ang pagharap ni An sa legislative hearing. Ito'y matapos lumabas ang ulat na karamihan sa National Assembly ay pabor na maluklok sa pwesto si An. Samantala, kinundena ng North Korea ang ginawang pag-atake ng Estados Unidos sa Iran. Nanindigan ng Pyongyang na nilabag ng US ang karapatan ng Iran sa teritoryo nito bilang isang sovereign state. Nilapastanganan din nila ng Estados Unidos ang interes sa seguridad ng Tehran matapos ang mapasabugin ng US sa mga nuclear facility ng Iran. Nanghihinala ang ilang war analysts na may military cooperation ang Iran at North Korea sa pagbuo ng mga ballistic missiles. At inactivate na po ng Iran ang air defense dito sa Tehran. Ito ay sa gitna ng inaasahang retaliatory attack bunsod na missile attack nito sa Israel na naharang naman ang air defense ng Israel. Ayon po yan sa opisyal ng Tel Aviv. Iniulat naman ng state-affiliated media na na-intercept ng air defense system ng Iran ang hostile targets sa kabisera ng Tehran. Kinumpirma din ng Israeli Defense Forces o IDF na naglunsad ang Iran ng panibagong bugso ng missile strike sa Israel. הימים האלו הם ימים מאתגרים לחברה הישראלית כולה. רק הבוקר נורה שוב מטח לעבר יישובי מדינת ישראל. בזכות ההתנהלות האחראית של האזרחים שלנו, הפגיעות מצטמצמות באופן משמעותי. החוסן בעורף נותן לנו את הכוח להמשיך בחזית. Nagbunso dito ng pag-alingaw-ngaw ng sirens sa ilang mga lugar sa bansa. Kaugnay po nito, inatasan ng Israeli military ang publiko na pumasok sa bomb shelters o mamad at tinayak na gumagana ang kanilang defense systems. אנחנו נשארים ערוכים ודרוכים. בכל גזרות הלחימה צה"ל הוכיח את נחישותו ויכולותיו. כל מי שינסה לאתגר אותנו ישלם על כך מחיר כבד. לא נתפשר על הביטחון של אזרחי מדינת ישראל. Kasunod ng pagsali ng Estados Unidos sa gusot sa pagitan ng Israel at Iran,
Nagbanta ang Tehran na maghihiganti sa pamamagitan ng pagsasara ng Strait of Hormuz, isang makitid ngunit napakahalagang daanan ng langis kung saan dumaraan ang mahigit 20 milyong bariles ng langis kada araw. Ang Strait of Hormuz na nasa pagitan ng Iran at Oman ay kritikal sa pandaigdigang ekonomiya. Kapag isinara ito, inaasahang tataas ng husto ang presyo ng langis sa buong mundo. Ngunit tiyak ding maaapektuhan ng Iran dahil dito rin dumadaan ang karamihan ng kanilang langis. Nagsabi naman si European Union Foreign Policy Chief Kaja Kallas na magkakaroon ng mapanganib na epekto ito sa world market. So ministers are very much focused on the diplomatic solution and also the concerns of retaliation and this war escalating are huge. Especially closing of the Strait of Hormuz by Iran is something that it would be extremely dangerous and not good for anybody. Of course, we are discussing Middle East in broader sense also after also Gaza and Article 2 of our association agreement with Israel. We have done the review. The review is ready. All the member states have it, and we will discuss further. What to read out of this and what will we do with this. Nanawagan naman si U.S. Secretary of State Marco Rubio sa China na hikayatin ng Iran na huwag ituloy ang pagsasara. Ang China ay tumatay yung pinakamalaking tumatangkilik ng langis na galing Iran, nagkakahalaga sa higit kumulang 90% ng kanilang oil exports kada taon ang Beijing. Ayon sa ulat, ilang supertanker ang umatras na mula sa international waterway na ito dahil sa pangamba ng mas matinding kaguluhan. Samantala ay naprubahan ng Parliament ng Iran ang mungkahing isara ang strait, ngunit ang huling desisyon ay nasa kamay pa rin ni Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Una nang nagbabala ang Foreign Minister ng Iran na ang hakbang ng Amerika ay magkakaroon ng pangmatagalang epekto. 我が国として今回の米国の対応は事態の早期沈静化を求めつつイランの核兵器保有を阻止するという決意を示したものと承知をしております。 We had diversified the sources of supply, and out of the 5.5 million barrels of crude oil that India consumes daily, about 1.5 and 2 million only come through the Straits of Hormuz. We import roughly 4 million barrels through other routes, and our companies, the oil marketing companies, have enough stocks. Most of them have stocks up to 3 weeks. One of them has in fact 25 days stocks. And we are also confident that we can increase the supply of crude through other routes should the situation so warrant. Diplomatikong solusyon, yan naman po ang ipinananawagan ng United Nations pagdating sa labanang Israel at Iran. Ito ay upang mapigilan ang lalong paglala ng kaguluhan sa pagitan ng dalawang bansa. Narito po ang report ni NET25 correspondent Jeff Sanidad. Noong Biyernes, sa isang emergency meeting ng United Nations Security Council, nanawagan sina Secretary General Antonio Guterres, International Atomic Energy Agency Chief Rafael Grossi at iba pang member states para sa diplomatikong pagtugon sa labanang nagaganap ngayon sa pagitan ng Israel at Iran. Tinawagan ni Iranian Permanent Representative to the UN Amir Said Iravani na war crimes ang aksyon ng Israel laban sa Tehran. Umapila si Iravani sa UN Security Council at IAEA na umaksyon. Samantala, binigyan din itong anumang pakikisawsaw ng US sa pag-atake ay paglabag sa Treaty on the Non-Proliferation of Nuclear Weapons o NPT. Israel openly declared that it will continue this strike for as many days as it takes. We are alarmed by credible report that the United States, as a depositary of NPT, may be joining this war. Any such support violate the NPT and undermine global security. Sa kabila nito, ipinahayag ni Israeli Permanent Representative to the UN, Danny Danon, na hindi titigil ang Israel sa pag-atake sa Iran. We will not stop. Not until Iran's nuclear threat is dismantled. Not until its war machine is disarmed.
not until our people and yours are safe. Nagbabala naman si IAEA Director General Rafael Grossi ukol sa peligro ng nuclear contamination mula sa pag-atake ng Israel sa nuclear facilities ng Iran. The IAEA has consistently underlined, as stated in its general conference resolutions, that armed attacks on nuclear facilities should never take place and could result in radioactive releases with grave consequences within and beyond the boundaries of the state which has been attacked. I therefore, again, call on maximum restraint. Upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon sa pagitan ng dalawang bansa, diplomasya ang panawagan ni UN Chief Antonio Guterres. We are not drifting toward crisis. We are racing toward it. We are not witnessing isolated incidents. We are on course to potential chaos. The expansion of this conflict could ignite a fire that no one can control. We must not let that happen. Sinangayunan ng mga kinatawan ng iba't ibang member states ang pahayag ni Guterres. Nananawagan din ang mga ito sa Israel at Iran na ipatupad na agad-agad ang tigil putukan. Binigyang diin din ng mga ito na kailangang resolbahin ang isyung nuklear ng Iran sa pamamagitan ng diplomatikong pamamaraan. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kaugnay ng pambobomba ng Estados Unidos sa Iran noong Sabado, nag-alsa ang mga residente ng Washington, D.C. at New York noong Linggo laban dito. Sigaw ng mga demonstrador, huwag gerahin ang Iran. Hinimok ng mga nagprotesta ang administrasyon ni Pangulong Donald Trump na tantanan at huwag pakialaman ang labanan sa gitnang silangan. Narito ang special report ni Joanne Soriano. In Washington, D.C., demonstrators rally outside the White House against the government strikes on Iran Saturday. Protesters gathered outside President Donald Trump's residence, urging the administration to stay out of the region. Iranians have their own corrupt rulers to deal with. They don't need our corrupt rulers dropping bombs on them. Just as the Iranian people are not the same as the Iranian government, I hope the world knows that the American people are not the same as this government. The operation pushes the Middle East to the brink of a major new conflagration in a region already aflame for more than 20 months. This with wars in Gaza and Lebanon and a toppled dictator in Syria. We are outraged with the Trump attacks on Iran. It's unprovoked. Iran poses no threat to us. It's unconstitutional. He never went to Congress. It's against international law. And it's unnecessary because they were in negotiations. The negotiations would have worked. Of course, they did work when Obama signed the agreement and Trump pulled us out of it. But there is no reason to have this war. And plus, we're just terrified that this could become World War III. This could become a nuclear war. Meanwhile, here in New York, hundreds of protesters chant, "No war on Iran." This as they march through the streets to show opposition to Washington's attack on Tehran. Protesters criticize what they say is the seemingly too obvious close relationship between the U.S. and Israel. We recognize this as another war, as an excuse to plunder resources, a war that will see millions dead, just like our involvement in Iraq, a war of aggression perpetuated by two nuclear powers, the United States and Israel, who deeply ironically claim that Iran is the aggressor in the region because of a civilian nuclear program, when in reality the United States is the only country that has ever used nuclear weapons in war. Already Israel has killed hundreds of Iranians and injured thousands more, and we see that the fighting is now escalating more and more. We're here to say that that's enough and it's time for the bombing to end. On Saturday, 7 B-2 bombers flew for 18 hours from the U.S. into Iran. Chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Kane, says they dropped 14 bunker buster bombs. In response, Tehran vows to defend itself and on Sunday launched a volley of missiles at Israel.
The attacks wounded scores of people and destroyed buildings in its commercial hub, Tel Aviv. The Trump administration says the strikes were intended to destroy Iran's nuclear capability. It asserts that the attack is not in preparation to regime change. The damage is visible from space after 30,000-pound U.S. bunker buster bombs crashed into the mountain above Iran's Fordo nuclear site. Meanwhile, experts and officials closely watch how far the strikes might have set back Iran's nuclear ambitions. Joanne Soriano, New York, from Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. At isang linggo makalipas ipatupad ang curfew sa Los Angeles, California. Inalis na po ito ng mayor ng nasabing lungsod. Ang curfew po kasi ay bilang tugon sa kaguluhan bunga ng anti-ICE protests na naganap sa lungsod. Narito po report ni Pearl Regacion. Noong Martes, tinapos na ni Los Angeles Mayor Karen Bass ang curfew para sa downtown Los Angeles na ipinatupad nito noong 10 ng Hunyo. Sakop ng curfew ang 1 milya kwadradong lugar mula alas 8 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ay bahagi ng estrataang Marines at may 4,000 National Guard troops ang i-deploy sa Los Angeles sa kasagsagan ng protesta ng publiko laban sa immigration raids ng Administrasyong Trump. Ang deployment na ito ay tinutulan ni California Governor Gavin Newsom. Ayon sa mga abogado ng Justice Department, kinailangan ng desisyon ni Trump upang maigatan ang federal property at personnel laban sa tinatawag nitong mob violence sa lungsod. Ginamit ng administrasyon ang batas sa Section 12406 ng Title 10. Binibigyan nito ang presidente ng sariling pagpapasya kung kailangan ng tugon ng militar sa isang rebelyon at hindi maaaring pagdudahan ng mga korte o ng gobernador man ang pagpapasyang ito. Terilyn Cunanan para sa Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, ang mga tao sa Tel Aviv sumisilong sa parking lot ng isang mall. Isang kumpanya sa Nigeria nakatakdang gumawa ng malaria test kit. At OKC Thunder nakuha ang kanilang unang titulo bilang NBA champions. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Matanang Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com. At magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Matapang at mapanuring komentaryo. 70 to 80% of our Congress is political dynasty. So paano naman yan magkakaroon ng checks and balance? Ikaw yung congressman, yung asawa mo yung mayor. Balita at impormasyon, detalyado at makabuluhan. Hihimayin para sa mas malalim na talakayan. Samahan ng mga batikang komentarista. Ali Soto. This is for him to have his day in court. Diba, Senator? Alam mo naman yan, nag-aral ka din ng batas. At Pat P. Daza. Yung mga ganitong pagsasalita ng China, yan ba'y dapat ikabahala natin? Dapat ba natin ikatakutan? ASPN. Ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga sa NET25.
Nasawi po ang isang sundalo ng Armed Forces of Ukraine matapos sumabog ang nabili nitong scooter sa isang online store. Ayon sa Ukrainian news outlet, naganap ang insidente sa Kharkiv. Napaulat din na nabili ng sundalo ang scooter sa OLX website, isang online store. Sugatan naman ang isa pang sundalo mula sa pagsabog. Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung bombing attack ang naturang insidente. Hindi naman nakaligtas ang isang 24-year-old na babae sa New York matapos kaladkarin siya ng subway train. Sa CCTV, makikita ang babae na bumaba sa platform, pero matapos ang ilang sandali ay tumakbo ito papabalik ng platform dahil may paparating na tren. Nakarating pa siya sa hagdanan ng platform pero huli na ang lahat at tuluyan na siyang nasa pool ng rumaragas ang tren. Kinumpirma ng New York Police Department walang foul play na naganap sa insidente. Pansamantala namang sinuspindi ng rail authorities sa istasyon para makapagsagawa ng investigasyon ng NYPD. Nagtamo naman ng spinal injuries ang isang delivery man ng gas tank sa Honduras matapos maipit ang kanyang likod sa bubong ng isang gusali. Sa video po, makikita ang pag-atras ng isang truck habang pumapasok ito sa lagusan ng gusali. Mapapansin ang sinusubukan ng tatlong sakay ng truck ay yumuko para hindi tumama sa kisame ng gusali. Sa kabila nito, ang isa sa tatlong sakay ng truck ay hindi maayos ang pagkakayuko at naipit po ang kanyang likod. Buti na lamang ay nasabihan kaagad ng ibang kasamahan ng delivery man ang driver na iabante muna ang truck. Sa ngayon, nagpapagaling ang delivery man sa ospital. Sa Tel Aviv, upang makaiwas sa pinsalang dulot ng labanang Iran at Israel, sumisilong ang mga residente ng Tel Aviv sa mga lugar na nagsisilbing pansamantalang underground shelter. Narito ang report ni NET25 correspondent Myla Simbulan. Parking lot ng Dijangov Center Shopping Mall sa Tel Aviv ang ginawang pansamantalang underground shelter ng mga mamamayan ng Israel. Makikitang daan-daang pamilya ang nagtayo ng tents upang sumilong muna. Ito ay sa gitna ng kasalukuyang air war sa pagitan ng Iran-Israel. Well, because of the situation, we're being bombed by Iran, so it's kind of scary. Although we have a shelter in our home, but it kind of feels not safe enough, so we prefer to be here, basically. Much safer. Yeah, it's, you know, it's 4 stories underground, so and it's like an atomic shelter or something, and you've got all the facilities here, so it's much nicer than being at our like small shelter at home. Well, this is a -4 parking place that's transformed to a shelter, so this feels quite safe. Even so, you get in the telephone app, you get the siren call that you know there's a siren, but here you can feel safe and continue sleeping, which is a lot during this few days. So you've got air, you've got toilet, you've got water, you've got a safe place. Perfect. Dahil marami sa mga gusali sa Tel Aviv ay walang bomb shelters, isang organisasyon ang nag-ayos para sa mga residente na tumuloy muna sa shelters na ito upang makaiwas sa mga bombang mula sa Iran. Shelter protection like you see here, and we've began it a few days ago. Why we have done it? Because we saw that thousands of people have no shelters, and during the night they are going with their children to parking places. So we have decided to take parking places approved by the authorities and the government.
Our basic approach is first to supply the mattresses and the tents, okay? That's first. All over we are giving that, and that's the most essential thing which they would like to have, okay? And apart from that, you can find other things like toys, etc., or specific solutions which we are providing. But mainly, we are providing the atmosphere and the infrastructure. Sa kabila ng panawagan ng mga leader ng iba't ibang bansa na itigil na ang putukan at gamitin ang mga daan patungo sa diplomatikong solusyon, patuloy ang sagutan ng pambobomba sa pagitan ng Israel at Iran. At sa gitna ng labanan, hindi makakailang ang naiipit ng mga biktima ay sibilyan, na karamihan ay mga kababaihan at kabataan. May nasimbulan para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Plano ng Nigerian manufacturer na Codex Bio Limited na gumawa ng milyon-milyong units ng HIV at malaria test kits. Ang test kits ay nakalaan para sa lokal at regional markets nito upang punan ang mga puwang na iniwan ng US donor agency na USAID. Narito ang report ni Rosel Feria. Ayon kay Olan Rewadju Balaja, General Manager ng Codex Bio, ilulunsad nito ang malaria at HIV kits ngayong taon mula sa planta nito sa tulong ng kapartner na South Korean pharmaceutical producer SD Biosensor o SDB. Ito ay suportado ng World Health Organization. Kayang gumawa ng largest plant ng 147 milyong kits kada taon. From the statistics of what is supplied for a specific year, program year, I would say, 23-24. Looking at that and matching what we have currently in capacity for Nigeria, we have enough capacity to meet up the demand. So if we scale up, that means we would meet beyond what Nigeria requires. We can go to West and Sub-Saharan Africa, including other African countries. Ayon sa WHO, hawak ng Nigeria ang tala ng pinakamaraming kaso ng malaria sa buong mundo. Sa kasalukuyan, 27% ng mga kaso sa buong mundo ay nasa Nigeria. Ayon sa UNAIDS, sa bansang ito rin nakatala ang pang-apat na pinakamaraming kaso ng HIV infections. Ang Estados Unidos ay naturing ng pinakamalaking donor ng humanitarian aid. Subalit ngayong taon, pinutol nito ang pondo para sa foreign assistance. Kalahati niyan ay idinadaan sa USAID. Dahil dito, napilitang maghanap ang ibang bansa ng alternatibo. Ang naturingang suporta ng US sa Nigeria ay nakatuon sa pagpigil sa malaria at sa HIV. Gayon din ang paghahatid ng bakuna sa local health center sa bansa. Ayon kay Balaja, nais ng kumpanyang gamitin ang kasalukuyang demand para sa test kit. Subalit, hindi nito tiniyak kung saan manggagaling ang bayad para sa kits ngayong putol na ang pondo mula sa US. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Itinampok po ng Venturi Space France ang Mula Lunes rover nito sa 55th Paris Air Show. Ayon sa Venturi Space France, ang kanilang Mula Lunes rover ay gagamitin ng European Space Agency para sa unang manned mission nito patungo sa buwan sa taong 2030. Giit ng French firm, mahalaga para sa isasagawang lunar mission dahil malaki ang ambag nito sa navigation ng mga astronauts nasasalang sa space mission. Ang Mula Lunes ay may timbang na 750 kilograms at equipped ito ng electric propulsion system, solar panels at tatlong high-performance batteries. My mission here is to do exactly what I'm doing in other fields, is to listen to the engineers, to understand them, and try to figure out how I can make all those constraints and all those technical details beautiful.
naman bilang 2025 NBA champions ang Oklahoma City Thunder matapos patumbahin ang Pacers sa Game 7. Thank you, Lisa. These finals showcased a new generation of stars in the NBA and two great cities that could not be prouder of their teams. To the Indiana Pacers, throughout these playoffs, they never ever gave up. Congratulations on a great run. And to the Oklahoma City Thunder, a team-first mentality, homegrown all-stars, and a very special culture. Clay Bennett, Sam Presti, Coach Daignault, and this amazing team. Congratulations, you're the 2025 NBA champions. Pinangunahan ni Shai Gilgeous-Alexander ang opensa kung saan nakakuha siya ng 29 points, 12 assists at 5 rebounds. Sa kabila ng Cinderella story run ni Pacers guard Tyrese Haliburton ay nagtamo siya ng Achilles tear at kinailangan siyang alalayan para makalakad pabalik ng locker room. Sa 7 minutong inilagi ni Tyrese Haliburton sa hardcourt, nagawa niyang mag-ambag ng 9 puntos. Sinamantala ng koponan ang injury ni Haliburton at patuloy na pinaigting ang kanilang depensa, lalo na sa third quarter kung saan gumawa ang Thunder ng 34-point scoring run. Hindi na nagpabaya ang Thunder at pinanatili ang magandang lead sa pagtatapos ng Game 7. Sa 4 na beses na lumaban sa NBA Finals ang Thunder, ito lamang ang pangalawang beses na nakuha ng naturang koponan ang karangalang maging NBA champion. For the first time in 25 years, the same player won the regular season MVP, the scoring title, and now he's your finals MVP, Shai Gilgeous-Alexander. Shai, you've always said that you wanted to be that guy that your team depended on, and now you're an NBA Finals MVP. How were you made for this moment? A lot of hard work, a lot of hours in the gym. This isn't just a win for me. This is a win for my family. This is a win for my friends. This is a win for everybody that was in my corner growing up. This is a win for the fans, the best fans in the world. Love you guys. Din bilang Finals MVP si Gilgeous-Alexander matapos ang impresibong performance sa buong playoffs hanggang tuluyan ng maibulsang championship trophy. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ng bagong NBA champion ang kanyang mga kapwa players, pamilya at lahat ng sumuporta sa kanya. Sa kasalukuyan, wala pang announcement kung kailan isasagawa ang victory parade sa Oklahoma City, kasunod ng matagumpay na kampanya ng koponan ngayong season. And good news to all the K-pop fans dahil nakumpleto na ng 7 miyembro ng sikat na K-pop boy band group na BTS ang kanilang mandatory service. Ito po ay matapos na ma-discharge na rin ngayong araw ng Sabado, June 21, ang BTS rapper na si Min Yoongi o Suga mula sa kanyang alternative military service bilang social service agent, SSA. Bagamat hindi binati ni Suga ang press na nag-abang sa labas ng kanyang military base, inanunsyo niya ang kanyang discharge sa pamamagitan ng South Korean mobile app na Weverse. Dito pinasalamatan ni Yoongi ang Army sa pag-aantay sa kanya at sa kanyang 2 taong pagsaserbisyo ay nagkaroon naman siya ng panahon para mag-reflect sa kanyang sarili. Si Suga po ang huling miyembro ng BTS na nakakumpleto ng mandatory military service requirement ng South Korea. Nag-enlist sa military si Suga noong September 2023. Bunso dito, inantabayanan na ng BTS Army ang comeback ng BTS kasunod ng kanilang indefinite hiatus mula noong 2022. Base sa ilang sources, kabilang ang mga opisyal mula sa kumpanya ng BTS na binaasahang mangyayari ang inaabangang comeback ng grupo sa March 2026. Ayan,
Yan, congratulations sa Congratulations, BTS. kompleto na uli sila. Diba? Yan. So, feeling ko sa 2026, baka sa atin pumunta ang BTS. Alam mo, hindi malayo mangyari dahil saan pa? Wala nang iba kundi sa pinakamalaking Of course, dito lang naman nila gagawin niya pag malaking konsyerto sa Philippine Arena. Pero my gosh, ang bilis ng panahon. Parang kakapasok lang nila Actually, dati. bumilang na pala ng 1 or 2 taon yun. Oo. Pero tingnan natin, ako sana naman talaga ay hindi nila magamit sa totoong buhay. Yung pinagpraktisan nila doon dahil sa gulo na nangyayari ngayon. Maganda yung nakahanda. Pero syempre, ang panalangin natin hindi dumating yung pagkakataon na kailangan gamitin. Talaga. On a different note, Tina, congrats sa NBA na tapos na rin sa wakas. Oh, di ba? Yan ang nag-champion. Ito si Shea Si Shea talaga. For Shea Gilgeous. Si Shea Gilgeous, di ba? Nasanay ako sa pangalan niya. Sino bang team mo? Kasi si Nina pa mahilig sa NBA. Actually, kaya gusto ko sana siya lagi talaga yung mag-report. Ako naman nakasuporta lang kay Sir. Akala kay Shea. Kay Mr. Flores, di ba? Kaya alam ko yung mga kaganapan niya. So, anong team ba ninyo? So, happy siya. Oklahoma City Thunder talaga siya. So, kay Shea tayo. Kay Shea tayo. Thank you, Shea. Thank you. At hindi ka na masyadong maibabalik. Pahinga ka muna ngayon, Shea, ha? Sa next season na ulit. Ayan po, maulang araw po ng Lunes sa inyo. Mag-iingat po tayong lahat. Ayan. At tandaan ha, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako na mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.